Welcome back to my YouTube channel, and for today's video ay gagawa tayo ng Sunburst mirror, which is DIY. Gagawin po natin do it yourself. Since I really want to put a sunburst mirror doon sa taas ng aking frame, yung frame na ito, dyan sa taas. Parang feeling ko mas maganda siya tingnan dyan. So, I'm super excited na gawin ito kasi this is my first DIY content dito sa aking channel. And later on, no, gagawa pa rin tayo tuloy-tuloy ng mga DIYs. So, ngayon lang ako nagkaroon ng time na bumili ng mga gamit para sa DIY ko. And then, marami akong ginawang actually na DIY dito na pinakita ko sa last video ko na room tour na may mga ginawa akong DIYs dito. Sayang kasi hindi ko napakita sa inyo. But anyways, so tuloy-tuloy po tayo sa paggagawa ng ating DIY, and from now on, papakita ko po sa inyo kung ano po yung gagawin kong transformation dito sa room ko or mga DIYs. Papakita ko po yan sa inyo. So yung gagamitin natin para sa ating DIY ay bumili na ako kanina sa market. And I'm so glad na uubisan ko na to. So, bumili ako ng ito yung mga gagamitin natin. So, bumili ako ng spray paint, bright gold effect metallic. So, since gagamitin natin ito mamaya sa ating sticks na ilalagay natin para parang sun siya, yung ganun. So, ito yung parang ganito yung itsura niya mamaya pag in-spray na natin siya. And hindi naman natin ito mauubos kaagad. So, this is worth like 195. So, almost 200. So, marami ka na magagamitan nito. So, pwede ko siyang gamitin sa iba ko pang mga DIY. So, abangan po natin yan. And, ito yung sticks na sabi ko sa inyo na i-spray natin mamaya para ilalagay natin dun sa ating gagawin sa mirror. And, this is worth like 25 pesos. So, I think this is enough already. And, we have glue, candle glue. We need this candle glue para sa pagpapadikit mamaya sa ating mga sticks. And we need the candle glue. So this is essential. And also we need this to medyo makapal. Mas kailangan ko sana yung mas makapal pa dito, pero wala akong nakita. So ito na lang. So kinat ko siya ng ganito. Medyo malaki lang siya ang size niya sa mirror natin. May konting may konting space lang. So ito yung gagamitin natin mamaya sa pagpapadikit natin mamaya doon sa ating sunburst mirror. Okay? So papakita ko sa inyo para maintindihan niyo mamaya. Syempre gunting mamaya, ikakat natin to. Wala kasi akong cutter. So gunting na lang yung ikakat ko dito sa sticks natin. And then of course ang ating circle mirror. Ayan. So, ang mirror na ito ay kakalaga ng 30 pesos. Tinanggal ko siya dun sa kanyang lagayan. Ito yung kanyang lagayan. So, tinanggal ko lang siya. So, mura lang, 30 pesos. So, kasi yung mga sunburst na mirror, pag sinearch nyo kung magkano siya, nasa 1,000 to 1,500. Yung medyo mahal na nakita ko. So, unlike pag nag-DIY tayo ng sunburst mirror, ay nasa nasa 300 lang ata. So, may maiiwan pa dun sa mga gagamitin mo na pwede mo pang magamit later on next time sa ibang DIY. So, super tipid talaga at saka at the same time, gaganda pa yung room mo. So, I'm so excited na guys. So, let's do it. Ayun guys. Without a further ado, let's get into the video. And umpisa na natin yung ating DIY Sunburst! So, first na ginawa ko ay pinutol ko yung mga sticks sa magkakaibang sizes. So, depende na yun sa inyo guys kung ilang sizes yung gusto nyong gawin para gumanda yung inyong sunburst mirror. And yun sa akin, 4 na sizes lang. Ginamit ko yung scissor lang kasi wala tayong pliers. Sabi ko nga, mahirap tayo ngayon. So, yan na lang muna. Pagtsagaan natin kung anong meron. Basta, makagawa tayo ng sunburst mirror. Ayan. So, yan na yung 4 na sizes. So, depende na yun niya sa inyo. Sabi ko, kung ilang sizes yung gusto nyo. So, yung ating
sticks, ready to spray paint na siya. And pwedeng maglagay tayo ng mga gloves sa ating kamay para hindi madikitan ng paint. So, dapat nalagyan lahat ng paint yung ating mga sticks. And yung thick board din, lalagyan din natin para magkapareha sila ng kulay ng sticks. Kasi didikitan natin ng sticks yan mamaya, and also yung mirror. Ayan siya. So, patuyuin lang natin. So, yun na yun. Tuyo na siya. And ready to make the padikit-dikit the stick sa ating board, sa ating thick board. So, yung sa akin, wala akong ruler, guys. So, yun na lang ginawa ko. Tinansya ko na lang. So, kung may kung gusto nyo na magkakapantay-pantay, gumamit kayo ng ruler. Pero yung sa akin, abstract lang yan, char. Basta yan na yan siya. So, depende rin sa inyo kung paano nyo i-design yung sticks ninyo. So, yun yung ginawa ko. And, after nun, lalagyan din natin ng, after nating malagay lahat, i-sealed natin ulit siya ng glue para matibay siya. Ayan, para tumibay siya. Parang relasyon, para tumibay. Ayan, so nilagyan ko din siya ng holder para mamaya, pag sinabit natin, meron siyang sabitan. Ayan. So, ribbon lang yan kasi wala akong nakita. Yan lang yung available. So, pwede kayong gumamit ng tali or what. Ayan, and then also, lalagyan na natin yung isa pang board sa taas. Yan, tatakpan natin siya para hindi makita yung mga flaws. Ayan siya, wow, nakikita ko na siya. And then, ilalagay na natin yung ating mirror. I'm so excited talaga, guys. Ayan, so, lalagyan din natin ng glue at ididikit na natin siya. Ayan. Excited na ba kayo, guys? Feeling ko maganda siya sa room ko. At as in, nakikita ko siyang maganda siya sa room ko. So, yan na yung finish. So, ready na ba kayong makita kung ano yung itsura niya pag nilagay ko na yun sa taas? Charan! Ayan na siya, guys. Sa murang halaga, magkakaroon ka na ng ganitong klaseng Sunburst mirror. So, I'm so proud to myself na nakagawa ako ng ganito. Though hindi siya perfect, pero talagang nagandahan ako kasi nagkaroon ng parang saucy dun sa room ko. Ayan siya. Ayan. So, guys, if you like this video, please don't forget to subscribe, hit the notification bell, at like, share, and subscribe na din sa aking channel. Thank you all and God bless!